Kano dapat maging kapalit ning development, rentuknangan, kabiyayan at karapatan dareng komunidad. Iti ing meging sentro ning Senate investigation king panukalang Pax Silica Project king New Clark City, Capas, Tarlac. Sisilipan ning Senado yung planong 1,600 hektaryang high-tech manufacturing facility na kapag nasanggawan niyang technology hubing Pilipinas, inya mo posibleng makaapekto king migit libong indigenous peoples o IPs at migit 260 al lokal na Ortilano, king Central Luzon. Sabi nga po, ang isang bansa, ang totoong progreso sa isang bansa ay nasusukat sa kanilang pagtrato sa mga pinakamahihirap at pinakanangangailangan sa sarili nating bansa. Penimunan ning Senate Committee on Public Services, kayabing Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, ing hearing bang silipan at panigaralan ning epekto ning proyekto king komunidad, kabiyayan at kalikasan king Capas at karengkasiping nga lugal. Diktik ng Senator Bam Aquino, maulagay modernization at economic development, pero kano dapat masakripisyo ing karapatan dareng ordinaryong Pilipino. Siguraduhin nating walang maiiwan. Ang totoong progreso sa isang bansa ay nasusukat sa kanilang pagtrato sa mga pinakamahihirap at pinakanangangailangan. Agpang kareng lider katutubo at lokal na opisyal, kulang kanuing meging consultation bayo i-anunsyo yung proyekto. Kabilang king kapigaga na kaning posibleng pangawala dareng ancestral lands, reng marangle, ing pangasira dareng ancestral burial grounds. Ating pong hangarin na mag-modernize, magkaroon ng mas maraming industriya na wala pong maiiwan and worse, wala pong maaantala. No? Sa ating pong kasaysayan, nakita ho natin na kapag walang nagbabantay, posibleng magkaprogreso, meron namang marginalized groups ang patuloy na napapahirapan. Hinamo ng Aquino ing BCDA, DTI at NCIP na maglatag malinong plano para king proteksyon, assistance at relocation dareng miapektuan. Nais po nating makita ano ba talaga yung mga plano, ano ba talagang tipo ng facilities ang bubuuin sa Pax Silica. Binanggit po sa akin ni Mayor Boots na walang naging konsultasyon bago yung announcement. Nauna yung announcement, nagulat na lang po sila na malaking parte ng Capas ang apektado. Sinigurat na naman ng Senador na bantene ng Senado yung commitment ng gobyerno bang pisabyan lareng tutuking budget hearing. I already have the go signal from Senator Ejercito. So ang commitment po natin kapag umabot na po tayo sa panahon ng budget, dahil ako po yung mag-handle ng budget ng BCDA at ng DTI, ay makita ho natin no kung magkano ba talaga yung nakalaan para po sa tulong sa ating mga kababayan. Kapag nasaning senador na asigurado na maprotektan lareng tao, ing kalikasan kayagnaning panyulong ning development. Kami po ang magbabantay at yung mga commitment sa araw na ito at sa mga susunod na araw, yan po'y babantayan po natin na kapag nag-commit na walang mawawala, yung kalikasan ay mapoprotektahan, we will make sure that that will be upheld and that will be done properly with the powers of the Senate. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balan, Susuyo.